Hello po mga kanegosyo, isang masarap na pasta recipe po ang ating gagawin ngayon at ito po ay ang Chicken Alfredo. Na may hilig pong magpizza dyan at nakagawin na po kayo sa yellow cab, I'm sure familiar po kayo sa pasta na ito. Dahil isa po ito sa ino-order dahil ito po ay masarap at creamy. At iyan po ang ating lulutuin ngayon. Bagay na bagay po itong isubstitute sa ating spaghetti, pwedeng pang merienda, panghandaan at higit sa lahat ay pwede nyo po itong inegosyo. At ituturo ko din po sa inyo kung paano po natin ito nenegosyohin kahit sa harap lang po ng ating bahay. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi meron po tayong costing para malaman po natin kung magkano ang ating magiging puhunan. Karoon po tayo ng idea kung magkano po natin ibebenta at kung magkano nga po ba ang posible po nating tubuin. Kaya kung interesado po kayo sa bidyong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto ng Chicken Alfredo. Gagamit po tayo ng 1 kilo ng pasta, kahit ano pong brand, pwede po yon. 1/2 kilo ng chicken trimmings, 50 gram ng butter, kahit ano pong brand, pwede po yon. 5 piraso ng ating bawang. Ito po ay pinino ko na. So, kung mas mapipino nyo pa po, mas maganda po yon. 1 tablespoon ng puting asukal. 1/2 tablespoon ng ating asin, rock salt po yung aking ginamit, pero iodized pwede rin po. 2 tablespoon ng ating cornstarch, kalahating box ng cheese, yinadiyad ko na po yan. Ito po yung aking ginamit, 160 gram po ito. Gagamit din po tayo ng black olives, ito po ay buo ko nabili, tapos ginayat-gayat ko na lang po yan, ng bilog-bilog. Ganito po ang itsura niya, hindi naman po siya mahirap hanapin kasi sa mga grocery ay meron po. Ang bili ko po dito sa SM Supermarket ay 59.50. 1/2 tablespoon ng ground pepper, 2 cups ng tubig. Nagamit din po tayo ng basil leaves. Pero kung may mabibili naman po kayong fresh leaf nito o meron po kayong tanim, ikakat nyo na lang po siya ng haba-haba. Dahil wala po akong nabili, ito po yung aking gagamitin. Sa mga SM Supermarket din po ito nabibili. Gagamit din po tayo ng olive oil. Pagluto na po yung ating sauce, maglalagay po tayo ng 1/2 tablespoon. Ito po para maging shiny po yung ating sauce. At gagamit din po tayo ng 1 chicken cubes. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagluluto ng ating Chicken Alfredo. At siya nga po pala, gagamit po tayo ng 2 all-purpose cream at 2 evap. Ano po muna natin gagawin ay magluluto po muna tayo ng ating pasta. Okay. Ang pagluluto po ng ating pasta, parang nagluluto lang din po tayo ng ating spaghetti. Kailangan po ay hindi po natin lalabugin. Yung tubig po, tsantsahin nyo na lamang po kung ilang kilo po yung inyong lulutuin. Ilalagay ko po dito ay mga kalahating kaldero kasi 1 kilo lang naman po yung ating lulutuin. Maglalagay lang po ako ng 1/2 teaspoon po ng ating asin. Mga 1/2 tablespoon din po ng ating oil. Salang na po natin ito sa ating paglulutuan. Intayin na lang po natin yan bumulak. Habang inintay po natin kumulo yung tubig ng ating pasta, lagyan lang po natin ng kaunting asin kasi malasa na naman po yung ating sauce. At lalagyan ko na din po ng kaunting garlic powder. Tapos, i-mix lang po natin ng ayos to. Ang sunod naman po natin gagawin, habang niluluto po natin yung ating pasta, lulutuin na din po natin yung ating sauce para hindi po masayang yung ating oras. At kung gagawin nyo po itong business, saglit na saglit lamang po ito. Kung kayo po ay may pa-order, 1 oras, kaya nyo po itong lutuin. Lalo na po kung gamay nyo na. Sabay na din po natin ang pagluluto ng ating sauce. Hintayin lang po natin yang uminit. Pag alam nyo na pong mainit na po yung inyong kawali, ilagay na po natin yung kalahati po ng ating butter. At ilagay na rin po natin yung ating chicken. Ito pong ating chicken, lulutuin lang po natin to. Madali lang naman po itong maluto kasi malambot lang. Hanggang sa tingin po natin ay luto na. Luto na po yung ating chicken, medyo napiprito na po siya. Hahanguin na po natin, okay na po ito.
Okay, nahango na po natin. Yung tira po nating butter, ilagay na po natin. Ilagay na po natin yung ating garlic. Pag okay na po yung bawang, ilagay na po natin yung ating all-purpose cream. Ilagay na din po natin yung ating iba. Ilagay na din po natin yung ating 2 cups ng tubig. Hintayin na lang po natin kumulo ito pong ating sauce. At ngayon, i-check na po natin yung ating tubig kung kumukulo na. Ilagay na po natin yung ating pasta. Yung isang haba po ng ating pasta, ito po ay hahatiin ko sa gitna para hindi po tayo mahirapan. Ilagay na po natin yung ating pasta. Hintayin na lang po natin itong maluto. Dapat po ay half cook po lamang. Hindi po labog ang inyong pasta para masarap po yung... Ilagay na din po natin yung ating mga pampalasa. Ilagay na po natin yung ating asukal, yung ating asin, paminta, yung ating Knorr cubes, yung cheese. Ito, intayin na lang po natin kumulo at matunaw po yung ating cheese. Check na din po natin yung ating pasta kasi mukha na din pong luto na. Okay, wala na pong white yung ating pasta kaya okay na po ito. Papatay na natin. Hahanguin na po natin yung ating pasta tapos may nakaredy na din po tayong strainer. Ito po ay patutuluan po natin sa tubig para hindi na po malabsak yung ating pasta. Patiktikan na lang po natin yung ating pasta at magbalik na po tayo sa ating sauce kasi kumukulo na po siya. Ito pong ating cornstarch, nilagyan ko po ng 2 tablespoon ng tubig. At ihalo na po natin. Hintayin na lang po natin itong lumapot. Dali lang po magluto nitong ating chicken alfredo kasi pag niluto po natin yung ating pasta, pwede na din po nating isabay lutuin yung ating sauce at halos sabay lang po sila. Ilagay na po natin yung ating chicken. Makalapsihan, ilagay na natin yung ating chicken at isunod na din po natin yung ating black olives. Ilagay na din po natin yung 1/4 teaspoon ng basil leaves. Maglalagay na po tayo ng 1/2 tablespoon ng ating olive oil. Okay, ngayon ilagay na din po natin yung ating olive oil. Nagdagdag po ako ng cornstarch. 3 tablespoon pa po yung aking idinagdag. Kulang po yung lapot ng ating 2 tablespoon. Dapat ganito po. Ganyan po ang itsura nyo. Patayin na po natin yung ating apoy. Tapos na po nating lutuin ang ating pasta at ang ating sauce. Niluto po natin ay 1 kilo. Ngayon, titingnan natin kung anong timbang na po niya. Para sa pagkukosting po natin ay hindi po tayo mahirapan. Yung niluto po natin na 1 kilong pasta kanina, ngayon po 2.5 kilo na po. Ngayon naman ay susunod naman po natin ay susukatin naman po natin ay yung ating pong sauce na niluto. Ito pong isang pitchel na ito ay 1.5 ml at ito naman po ay 1 litro. Nasukat na din po natin yung ating sauce. Ang sukat po nito ay 1,500 ml at ito naman po ay 500 ml. Inilipat lang po natin sa lagayan para sakto po yung ating sukat. Ito po ay ibabalik na lang po natin sa ating paglalagyan. Okay, ngayon nakaluto na po tayo ng ating chicken alfredo. Magbibigay lang po ako ng counting idea sa inyo kung paano po natin ito nenegosyohin kahit sa harap lang po ng ating bahay. Ipagpalagay na lang po natin to, nasa harap na po tayo ng ating bahay at meron po tayong lamesa or meron po tayong stall. At yung ating pong mga niluto, nandito na po sa ibabaw. Ito pong ating pasta, ilagay nyo na lang po sa maayos na lagayan na merong taklog. At ito namang ating sauce ay ganun din po. Dapat po ay meron din taklog. Kailangan po ay merong sandok. At yung inyo pong ilalagay dito ng sandok, yung sukat po sa bawat isang serving na gagawin po ninyo. At ito po, nung sinukat ko po ito, ang katumbas po nito ay itong ating 1/3 cup or 80 ml. Meron po akong sample dito. Ang timbang po nito ay 250 grams. Ito pong ating 250 grams. Lalagyan na po natin ng sauce kasi meron na pong nabili sa ating harapan. Para nagtataka lang din po tayo, pipili tayo ng kaunting laman at yung ating pong sauce. Kailangan yung ating pong toppings ay nasa ibabaw para maganda pong tingnan. Ito pong ating 250 grams. Sukat po ito sa ating dalawang 1/3 cup na sukat. Ayan, sobrang creamy na po nito para dito, itong sukat na to. Para buhay pong tingnan yung ating chicken alfredo. Lagyan lang naman natin po ng kaunti. Ito lang po yung isang order natin na
chicken Alfredo. Ito po ay sample ko lamang kung gagawin niyo po itong paninda. Depende po sa inyo kung gaano po kadami ang per serving ng inyo pong gagawin. Maisingit ko lang po saglit. Halimbawa po, kung tinitinda niyo po ito sa harap po ng inyong bahay at ayaw po nilang doon kakainin, pwede naman po kayong mag-take out. Pwede po kayong gumamit ng ating plastic labo or yung ating pong tinatawag na linaw. O kaya naman po ay yung atin po sa lagayan. Syempre, magpapa-additional na lang po kayo dito kung dito po nila ipapalagay. Bawa po, naging hinarir nyo po itong pagtitinda nitong ating chicken Alfredo at mabili na po yun, pwede nyo na pong paghaluin para pag may bumili po, sandok na lang po kayo ng sandok. Sunod naman po natin gagawin ay yung pangalawang paraan po na kung paano po natin pa ito ibebenta. Yung ating po tinatawag na pagre-repack. Papakita ko lang po sa inyo yung ating mga kailangan, yung ating pong gramuhan, at yung ating pong pagre-repakan. Ang size po nito ay 750 ml. Ang bili ko po dito ay 65 pesos kasi yung ating pong mumurahin doon sa binibilhan po ng plastic ay wala po sila. Kaya ito na po yung aking binili. Pumapatak po siya ng 6.50 po ang isa. Ang timbang po ng ating ilalagay dito ay 250 grams or 1/4. Pero kung gagawin nyo po itong business, depende na po sa inyong timbang ang gusto po ninyong gawin. Pwede nyo po itong gawing short order po. Kahit nasa bahay lang po kayo, maglagay lang po kayo ng karatula sa harap po ng inyong bahay. Meron po kayong short order na chicken Alfredo. Lagyan lang po lahat natin nitong ating tab ng tig to 250 grams. Okay, ngayon, tapos na po tayo sa paglalagay po sa ating tab. Kasyam na tab po tayo na 250 grams or 1/4. At yung ating pong pasang po ay ito pong ating inilagay sa ating platito. Ang sunod naman po natin gagawin ay lalagyan naman po natin to ng sauce po sa ibabaw. Sukat po na ilalagay ay 2 sandok po na ganito. Pero tumbas po na isang sandok nito ay isang 1/3 cup or 80 ml. Mas maganda po kung mayroong sukutan po talaga para hindi po tayo mapadami o hindi po tayo mapakaunti. Ngayon ay maglalagay na po tayo. Ito po, sinukat po natin yung sauce kanina. May idea na po tayo kung ilang serving po ang makukuha natin dito. Makakadamit po tayo dito ng 160 ml bawat isa. Tayo po ay naka-10 na order, kasama po yung isang nauna. Kaya ang total po lahat ng ating magagamit na sauce ay 1,600 ml. Kaya tayo dito po ay may lalabis pa na 400 ml. Lagyan ko lang po ito lahat, tapos ay magbabalik po tayo mamaya. Ngayon, nalagyan na po natin lahat ng sauce at meron pa po tayong natira. Ito pong ating tirang ito, ilalagay po natin dito sa ref para hindi po masayang, para magamit pa po natin sa susunod. Dahil wala po tayong fresh na basil leaves, spring onion po ang aking gagamitin. Maglalagay lang po tayo ng tigka kaunti po sa ibabaw para buhay lang pong tingnan yung ating chicken Alfredo. Ito, pwede naman kayong gumamit ng parsley. Ngayon, tapos na po tayo. At ipakita ko lang po sa inyo ng malapitan. Ngayon ay, ang gagawin naman natin ay lalagyan naman po lahat natin ng taklob para malagyan po natin ng sticker. At ito po yung ating ginawa na sticker, tipid tips sa tibapa, chicken Alfredo. At dapat po ay merong contact number para pag umorder po sila o nag-reseller, makokontak po kayo kaagad. Madami po nagtatanong tungkol po dun sa ating label. Kung wala pa naman po kayong printer sa bahay, pwede naman po kayong magpagawa sa computer shop. Mura lang naman po iyon. O kaya naman po kung meron po kayong kakilala na marunong pong magawa, o kaya naman po kung merong printer, makiprinter na lang po muna kayo. Okay na po yung ating chicken Alfredo. Nalagyan na din po natin ng sticker. And ito po, pwede nyo na po itong itinda sa harap po ng inyong bahay. O pwede nyo po itong ipa-order online sa inyong po Facebook. O kaya naman po, kung meron po kayong mga groups, pwede rin po yon. O kaya naman, kung kayo po ay nagtatrabaho na, ito po pwede nyo pong i-alok o ipa-order po sa inyong mga katrabaho. Ngayon, bago po tayo mag-costing, titikman lang po natin ito ng mabilis na mabilis po lamang. Kung okay nga po ba ang lasa nitong ating chicken Alfredo. Yan.
Masasabi ko po dito sa ating chicken Alfredo, sobrang sarap po nito, sobrang creamy. Yung ating pong mga inilagay na ingredients, balancing-balansi po yun. Lasang-lasa po lahat yung ating inilagay. Sakto lang po yung pagkakaluto po ng ating pasta. Ang isa po magdadala din dito, dapat po ay hindi po labog yung pagkakaluto po ng inyong pasta. Kaya babantayan nyo po yun. Tulad po niyan, hindi po labog ang pagkakaluto. Kaya siguradong ito po ay inyong magugustuhan. Kung ito po ay gagawin yung business at natikman po ito ng inyong customer, siguradong kayo po ay babalik-balikan. Ngayon, magkano nga po ba natin ibebenta ang bawat isang tab na ito? Kaya ngayon, tayo po ay magkocosting na para malaman po natin ang ating puhunan, kung magkano po natin pwedeng ibenta at kung magkano po ang posible po nating tubuin. Pero pinapaalala ko po, ito pong ating costing na ginagawa ay dito po sa lugar namin. Binibigyan ko lang po kayo ng idea kung paano po tayo magko-costing kasi iba-iba naman po tayo ng lugar at iba't ibang presyo po ang ating nabibili. Kaya nagbibigay lang po ako ng kaunting idea sa inyo kung paano po natin i-costing yung ating mga produkto. Kaya ngayon ay umpisahan po natin sa ating pasta po muna ang ating tutuusin. Yung ating pong spaghetti na 1 kilo, 50 pesos. Plus na din po tayo ng tubig at saka nung ating pong gas na saglit na pagluluto ng ating pasta, 10 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan sa ating pasta ay 62 pesos. Kung naaalala nyo po kanina, nung tinimbang po natin yung ating pasta, ang total po lahat ng timbang ay 2,500 grams po ang total. Yung atin po 2,500 grams, tayo po ay nagtimbang dito ng 250 grams. Kapag dinivide po natin yung ating 2,500 grams sa 250 grams, tayo po ay makakasampung order po. Doon po sa ating pasta na niluto. Ngayon, yung ating pong puhunan na 62 pesos sa ating pasta, i-divide po natin yung ating 10 order na nagawa. Kaya ang puhunan po natin sa ating pasta ay 6.20. Tuusin naman po natin ngayon ay yung ating pong chicken Alfredo sauce. Umpisahan po natin sa ating kalahating kilong chicken, 70 pesos. Iba, 48 pesos. All-purpose cream, 116 pesos. Black olives, 30 pesos. Cheese, 25 pesos. Cornstarch na 5 kutsara. At sa atin pong asukal, tuusin na lang po natin sa 4 pesos kasi tigkakaunti lang naman po yung ating inilagay. Salt and pepper, tuusin na lang din po natin sa 2 pesos. Chicken cubes, 6 pesos. Garlic, 2 pesos. Dried basil at sa ating pong olive oil, tuusin na lang po natin sa 5 pesos. Kasi tigkakaunti lang din naman po yung ating inilagay. Ang total po ng ating ingredients ay 308 pesos. Ngayon, magsama na din po tayo ng other expenses. Yung ating pong gas, 10 pesos. At yung ating pong packaging, yung ginamit po natin dito, at ito pong ating label, tuusin na lang po natin sa 80 pesos. At mag-plus na din po tayo ng toppings, 20 pesos. Ayun po yung inilagay natin sa ibabaw na spring onion. Pero yung 20 pesos po, labis-labis na po yun. Mag-plus na din po tayo ng 40 pesos para po sa ating labor. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 458 pesos. Kung natatandaan nyo po kanina, no sinukat po natin yung ating chicken Alfredo sauce, tayo po ay naka 2,000 ml. Ang inilagay po nating sauce dito ay 160 ml. Yung ating pong 2,000 ml, i-divide po natin sa 160 ml. Kaya ang kalalabasan po nun ay 12.50. Tayo po ay makakalabing 2 mahigit para po sa ating sauce. Pero sabihin na lang po natin na 12 servings na lang po yung ating sauce. Yung ating pong 458 pesos na puhunan sa ating sauce, i-divide po natin yung ating 12 na servings. Kaya ang kalalabasan po ng puhunan natin sa ating sauce bawat serving ay 38.16. Ngayon, pag-plusin naman po natin yung ating puhunan na pasta, 6.20. At i-plus na din po natin yung ating puhunan na sauce, 38.16. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan dito ay 44.36. Maliit lang po ang puhunan natin dito sa ating chicken Alfredo pasta, pero sobrang sarap po nito. Yung mahihilig po sa pizza, yung mga nakakain na po sa Yellow Cab, for sure, alam nyo po ang presyo nito. Ang ganitong order po ay 339 pesos. Yung ganito pong kalaki o ganito pong kadami. Pero syempre po, Yellow Cab po yun. Ito po pwede nyong ibenta ng 200 to 250 pesos. Kita nyo naman po yan. Madami at saka yan, di ba?
Yan, hindi po siya tinipid sa lahok. At saka presentable po yung ating chicken alfredo pasta. Pero syempre po, yun po ay depende po sa lugar natin. Basta ang mahalaga po doon, alam po natin ang puhunan po natin dito sa ating produkto para makapagpresyo po tayo ng maganda at naaayon po sa lugar natin. Pero dito po sa lugar namin, ito po ay maibebenta ko ng 200 pesos. Yung ating pong 200 pesos, i-times po natin sa 10 order. Kaya tayo po dito ay bebenta ng 2,000 pesos. Muli, pinapaalala ko, ito po ay sa lugar namin. Basta ang mahalaga po, alam na po natin kung magkano po ang ating puhunan. Kaya kayo po ay magko-costing po ng inyo. Binigyan ko lang po kayo ng idea kung paano po natin i-costing. Dito po sa isang order, ang puhunan po natin dito ay 44.36. Kaya dito po sa 10 order na atin pong nagawa, tayo po ay may puhunan na 443.60. Sa magtataka po kung bakit 443 lang po ang ating puhunan, yung atin pong puhunan sa ating sauce ay 458 pesos dahil meron pa po tayong 2 order na natitira kasi ito po ay 10 order po lamang. Yung atin pong 2 order pang natitira, ayun po ay pwede pa po nating gamitin. Pwede po nating ilagay po sa ating rep para hindi po tayo masayangan ng ating mga ingredients. Para pag nagawa po ulit kayo, magagamit nyo po ulit yun. Basta sinupin nyo lang po yung para hindi po tayo maaksayahan ng ingredients. Sana po ay malinaw na yon kung bakit 443 po lamang. Ngayon, i-minus na po natin yung ating pong 2,000 na mapapagbilhan, i-minus po natin yung ating 443.60. Tuusin na lang po natin sa 444 para hindi po mahirap magtuos. Kaya ang kalalabasan po nun, tayo po ay tutubo pa ng 1,556 pesos. Ayun po ay sa 1 kilong pasta lamang po yun at sa 10 order lamang po ng ating nagawa. Ito po, saglit lang po natin tong ibenta. Pag ito po na-display nyo po sa harap po ng inyong bahay, na i-alok nyo po online sa mga kaibigan nyo, sa mga katrabaho nyo, siguradong saglit lamang po ito po ay mauubos na po ito. Sabihin na lang po natin nakakasampung order na lamang po kayo kung tayo po ay araw-araw po tayong nagtitinda. Yung atin pong 1,556, i-times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 46,680 pesos sa loob po ng isang buwan. Ayun po ay tubong-tubo na lamang po ninyo yon. Nakaltas na po lahat yung ating mga expenses. May labor na din po tayo doon, packaging, at meron na din po tayong gas. Kaya yung pong ating 46,680 pesos ay tubong-tubo na lang po natin yun. Imagine, 10 order lamang po yun ha. Kung sasamahan pa po natin ng galing ng ating diskarte, sipag at tiyaga, sigurado ilang po 10 order ang mabebenta nyo po sa isang araw. Kaya yung atin pong tubo na 46,680 pesos, kaya nyo pa pong mas palakihin yon. Basta aalagaan nyo lang po yung inyong produkto. May nakabili pong isa sa inyo at nasarapan, siya na po mismo ang magkakalat na sa tindahan na yon ay meron pong masarap na merienda o meron pong masarap na chicken alfredo. Ito po hindi po nakakatakot inegosyo kasi ito po pwede po nating ilagay sa ating ref. Kasi maghiwalay po yung ating pasta at yung ating sauce. At kapag meron pong umorder, saka na lang po natin pagsasamahin kung ilan po yung o-orderin nila. At yung isa pa po nating tip, kung gagawin nyo po itong business, pwede din po kayong magpa-order na tinatawag po na family size. Meron pong mas malaki pa dito. Depende na po sa inyo kung anong size po yung gusto po ninyong gamitin. Basta, binigyan ko lang po kayo ng counting idea. Basta ang mahalaga po, kahit ano pong lalagyan ang gamitin ninyo, ang mahalaga po doon ay magko-costing po tayo. Okay, sana po bago po nagtapos ang video na ito, ay nakapagbigay po ulit ako ng counting negosyo idea sa inyo. Bago po ako magpaalam, shoutout lang po ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Chris Javier. Sinubukan niya daw pong gawin yung ating tusino at ating embutido. Sobrang nasarapan po sila at looking forward daw po sa ating mga recipe. Marami pong salamat at God bless din po sa inyo. Shoutout na din po kay Ma'am Evelyn Berendez. Marami na daw po siyang natutunan dito sa ating channel. Shoutout po sa inyo. At shoutout na din po kay Ma'am Sheila Loreso. Isa daw po siya sa masugid nating taga-subaybay sa ating channel. Marami na daw po siyang natutunan. Maraming pong salamat sa inyo, ma'am. At kay
Lubida. Shoutout po sa inyo. Katulong daw po yung ating recipe, pandagdag po sa kanilang business. From Maria Pe, marami pong salamat sa inyong lahat. Shoutout din po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Carissa Trinidad. Naging negosyo na daw po nila ang atin pong mga recipe. Yung atin daw pong recipe na espasol, kanya na rin daw pong idadagdag. Shoutout po sa inyong lahat at God bless din po. Sana po ay patuloy pa po kayong ma-inspire sa atin pong mga video at magkaroon po kayo ng idea. Makapag-umpisa po ng negosyo kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips at Iba pa. Madami pa po kayo dyang video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea na pwede pa po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. Iniimbitahan ko din po kayo na i-like at i-follow po yung ating FB page para kahit nasa FB po kayo ay updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. Huwag nyo na din pong kalimutan mag-like at mag-share upang yung mga kananay po natin, yung mga kamami natin, yung kaibigan natin, katrabaho natin, at yung atin pong mga mahal na OFW ay magkaroon po sila ng idea na pwede po balang kumita kahit nasa bahay po lamang. Yung akin pong sinasabi, kahit tayo po ay GCQ na, doble ingat pa rin po tayo at lagi po tayong sumunod sa alituntunin ng ating pamahalaan. Kaya ngayon ay kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!